So marami po tayo ngayong 1.5 bottles. So ito yung gagawin nating pakinabang. So tara, simulan na natin. Kasi ikaw na Nag-explain ako ng tao. nag-explain ko tayo kaso kapit na andang kara tuwa gitu ba may panday kapit mo lang andang apa yun na yun may clip ba yun mo Sa'yo ito, oops no